Ti pagkasalitaan ni Jingjing sa godayan nga ti surat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tamadamaak nga grubrubuat gaputa the date me manong nemi ken ni sino ka date mo? Ken ni Robert iti date nga malem. Leblepas bitay kinitata nga nangal daw ket gaputa si dek ti pagtrabahuan ni tatang samat nga libre ti kaan tagububray suna ti construction imay nangal daw manong nemi dito'y balay Sabado. Tiyempon to iti sweldo ni kamalman na ket day off ko mati trabaho nga sales lady manong. Ket gabuti day off ko, siyempre nagtulagan mi kini Robert nga may nga tricycle driver nga adda date mi madamdama ket addan to ni suna tapno umay naksunduen asukunen. Sak namin tinanggit daw ken kuana nga dito nga aldaw nga day off ko ket ag-date kami to kabutad na patag-unay nga bagak ken kuana. Rumarak kuman manong nemi idi adagap apo iti likod. Po. Padre Tomas. Nin sa tata delyo deja. Kapilitan manong nemi nagsubli iti kusina sa ko indukat tiri daw iti kusina. Tata, awan ni tata naman nagtrabahon. Ay, Jeng. Awan tata. Adan sakit bit-bit yo. Nagharbesak ka na ito mulak nga abukado. Kaya po, nagdrakkel. Tumbigat, mabalin to na gito yan. Pwede kayo aglako, tata? Agit naman na, naglako ako ng batik na gito na Raquel. Isagot ko pa na kayong kabalasan ko. Gama nagtata. Alam po, makastoy ka lang rin din, yawat yung kanyak. Nakarobot kan sa. Nakaseksiksi ka nga talaga, walasan ko. Malak ka di nanang ko, nga asawa di nanang ko, nga asawa ni tatang ko, tata. Ganon. Nakasaysayang natayan ni nanang mo. Kaya nabalo ni tatang mo. Kaya kay tata. Indun gano'ng ang-asawa kay Mat. Agkasado na kayo sa akin ni tatang. Ubingak mo ati, 8 nga taon sa. Iso nga no mabalin lang ko makit saan nga tatat hawag mo kanyak dikit manong. Unang no lang at pagsasalitaan tatak at kasado na kakin tatang. Ba malat nagpagwapo akton no dinakawagan di tata no dikit manong lang. Wala, ito na awatem. Apo. Nagdadakkel so lagi mas kaputa kurang day ta. Ala awatem dito ita dento igatag mo nga ti asukar ken katas. Tata, Delio. Abay kan dapat ti kwarta. Ibayadak ko mga padato kit intid yung abukado. Dahil sabat namang tadpay ti kwarta. Tapno kompleto. Igatang mo ti asukar kan gatas. Tapno naimas. Awatak at itid jumet. Tanong pagkidkidak baka no makagura kay kanyak. Ay kata talagang ipapilit ko ak. Ado nga min ti bunga ti abukado. Ado ti kidubuyo bunga ti muyong ko. Huwag nga ron, nagagat kayo. Ato pa bunga di kita nating yo. Kaya ito tarakin ko. Naku awan ti karne, awan ti tarakin yung manok, agad panawatan kayo. Kaya ulit tarakin mo yung manok tata, no, hampay lang mabaling nga maparti, kaya ada mabaling nga maparti nga manok yun, di bangtid kayo talata. Ay kaya una, yung bigat, magdedak to, namnamaam na ita. Sige nga tata, thank you Agad pa naman yung balasan ko. Ada date mi kini Robert? Tay tricycle driver nga boyfriend mo. When? Nakit. Abay tata. Kasladan saman sa bali apapanan yon. Ni tata men. Kastano ka tibagbagay ni tatang mo Saan samot na virgin si anak ko kung kunana ta ada ka no makakita ka kayo nga check in kini Robert. Ala ni tata. Marites kay samat. Ala, kunaklad kas jay. Nag-asat una ni Robert, balasan ko. Ay ading ko kanak ko. No, labsak matagsaw agad sa anak ba't nga paate. Manulayang ti mapaspas-daan na. Idintuta nagatutarakin ko, kaya nagatutmulak. Adapain bukod ko nga balay.
Kasalanda kahit yung iba ka tata. Awan, alay nga, nay, isun sakit data ni Robert, at daronodor nga ako sa sidag. Ay man tata, alay lak nga rodet ang mga numakita na, kit pagimunan nakpay ni Robert, na? Ni tata Delio, men, hapay ko mga gimon, tigas ka na kayo. Laglak matlaonay ni Robert, ano pagimunan na ka? Ngayon lang kumanong naming at parang kurso na dati lakay kanya. Gusto mo ti ko na nagidya, handa mat kita kasadar kini tatang. Sa puno, 8 nga taon ti kidyat da. Kaya no, gapo nga siguro ti panakaturtur na ti trabaho, kas laging tatang, lakay una yung tilangana. Ngayon ko na nagpagwapo ka no. Tapos saan nga matras ka ni Robert? Sana ibaga? Nga ad-ado ka no, ti kwarta lang ni Robert. Ang pesubit kiti Ngayon anyat kahit nangasaway. Oh. Pakpakawan berde. Diyak lakay at naglalakay. Kahit ni Robert ngagpeso manon na imi tinimteng nagnakmot lang iti mentor, indrekap kong entrangka, sak nagluga din. Nabayagan? Nga? Nga mangururay kanya? Tebay lang nakasukatak. Pagdiretsuan na karod. Sika. Siyempre. Sa jetang nagdiretso, nalamiis. Kinapudno na napana ko nagreserba. Hanya? Nabangga nagreserba ito hotel? Uy, nalamiis itan di kwarto. Kapag ito pa lang naka-on aircon. Uwen manong nami sanggol ibaken nga mailiwak manen ken kuwana. Tano Jack Mariro, 2 nga bulan, nga awan tinapasamak ka na kami manong. Tare di na udi, isod ka po na, no apay nga itakit kayat ko, ngagkita kami, kinagsinarak kami, agsarita kami, gabot at napatig unay nga ibagaken ko na. Nakalalisto kami nga di manon nami, takas lagumangganat ni Robert. Gagangay no ko nga gagangay lang iti panagpataray nang kaslata kam kamakaman na ko no. Ti alis tumi manon nami napan simrek nga imulit second floor nga ayan ti kwarto nga nakareserba para kada kami kaya ti makastrek kami si mabat ti lamiis manon nami indrekep na nga entrang kain dubulak ti ridaw sa nakinarakop ni Robert. I miss you. Ching ching. Pepeso, 2 nga bulan, saan ka timaw tawag, kaslasag kang interesado kanya, nasaan ka nga tinawagan, awang kumapit na kastrita. Hinabod no na kita, aldaw ka trabi nga pasada, kapay man, taguron no nga, para ka nata. Para ka nata nga, di mo kaya, nga kasartan? Talaga? Kasagaan ako. Sigurado ka, isa nga. Jing-jing. Ibagak kumay din, manunay mitinasken nga ibagak ken kuhana ngem saan akon nga makapagtimek tayo ng malad na mattendig iti lips ko, manunay mi kagadan, iti panangin inot na panangikat, manunay mi iti arwatek, panangibabana, ketunggal malokaisan na nga pasit, ibagik agkan na nga dildilan, nga dilpatan. Robert, ching-ching nagpanglo ka. Nakaimimas ka. Mesa, habang banglo ka. Uris ka. Nagdigos ka. Sakbay nga may nakidala. Una, alangan ba't nga sikat kadigdigos na lang. Nagkadigdigos na ka doa. So nga, naimas ita nga kanin. Kadigdigos ko di opera man na. Naging nga badpada kami manon nemi nga lamo-lamo awanan ti tapar ti bagimi. When magustuhan na launay manon nemi nga matmatan ti pagkabuklak sakba nga rugan na karobansahin mano. Nagusto nga awanan ti arwatek. Naslakayat na nga busugan dagiti mata na nga mangmatmat ti pagkabuklak nakinis ka no ti kutis ko manon nemi. Nagmayad ka no nga buyaen ti plastar ken mapintas ti sukog dagiti mansanas ko. Nagmayad ka no manon nemi ti panagplat
ti tiyan ko. Nagpintas ko ng abuyan ti sabang ti patong ko. Nagpintas ko ng abuyan manunemi ti kasla may ipit a kanayon nga kapu iti nagbaitan dagiti nawas na nga legs ko. Oh, Robert, ching nakaimas ka. Matmatmatang kalaeng mapne ka kun. Anang tulagin din no kirab-kirab akong dagiti mansanas mo. Oh, Robert. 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 Ching. Amo na nga adada nga mayat kanyak, adada nga magustuhak manunimiyad adana. No iti panang kagat na kumatin at angkan nga basit ti mansanas ko. Konak, amo, nga oray ko la. Konak, yad adana, ulit-ulitan. Robert. Kat no pagkakanayunan nanto up ko na. Robert. Saran to pa ibababa manon nemi. Kasla kayat na manon nemi nga mapan. Lukatan nga lukaisan nga ikayang adada tinagbaitan dagiti legs ko manon nemi tapno makita na may pinsan tinarasay nga kaledaan. Iti umis-isem nga perlas. Iti umis-isem na kangiti kunada nga mani. Nga agurura iti pan nakakinikinit na manon nemi. Mani manong nemi nga mangurura iti murdong ti dila ni Robert tapno kikyan na ang gunala. Robert. Robert. Sanang tugulpian nga amalan, sanang nutnuten manong nemi asep-sepan. Robert. Sanang to isarek ti pangatidugan nga dila na sanang to pagkutsi-kutsyan iti uneg. Pagbalin na nakaslak kutsara manon name iti dila na ket halo-halo ti kutbapan na kiwar-kiwaren iti baba. Robert nakapapaot manong name na tangalin na ilumi kinapudno na namin duwa akon ti perlaing dila na tus-usaren. Kat kapot agumanot betentrik na naman on nemi nagpangato manen ti ulo na nga naidagas kadagiti duwa mansanas nga mailew manen nga makirap-kirapan. Abagiso nga ingato na ti baghina manon nemi sagpat na abagiso nga naamalan na dagiti bibig ko agasumet iti abagiso nga simreken ti kubra iti kuweba. Robert. Jing, Robert. Robert. Numanen kebak nga pagkayat kitan isuna no kasta manon nemi nga rumsuwa kanagburnok tirik na kumano. Agan ganas ka nakaimimas manong. Kasla jak kayat ti sumardeng no mabalin. Kasla kayat ko nga ulit-ulitan manon nemi ni Robert. Iti agkabalyo. Iti mangan. Iti agkirap-kirap kinakinikinit. Iti napanangusar ti dila na manon nemi tapno mapanakikien ti mani. Iti nga iti tuktok ti ruangan ti kuweba. Kasla kayat kumanong nemi ang pagbalinan na nga kutsara ti dila na kiwar-kiwaran na ti halo-halo iti uneg ti kwe.
Nagsardin kam lang, manon na di talaga nga nagkamunayan kan mabanog kami met, siyempre, we need to rest. Kung namin met, mangala kami manin tipig sami, manon na amono agurnong kami manin tipig sami. Aking kang imbaga kung kang kuwana, ti problema, na kayat kong imbaga. Yung sa bagay, Robert, siya nga problema. Kabuto yung bagamit ay sakbay nga na napasama ka data nga. Agur-urnong ka, so nga busy ka tito within 2 months, di ba? Agpasada ka ti aldaw kan rabi. Kabuto, kayat mo nga kasata, di ba? Uwen, apay. Rumbing una yan, kabuto masikuga. Ha? Rumbing una yung maklaat ka. Isod ka mo ng arot ganawis katap na may bagakang katihamin. Kaya makapagsibugtang. 2 months itan nga sana ka nagregla. Tiyan mo kita delay. Ngayon, positive nga talaga. 2 months to baby. Ito tiyan ko. Di ka di maragsakan, may sakanton nga ma. Di bagak to kinitatang umay ka to mga sasawang. Hanggang problema na dyan. Sigurado nga kahit na hanapin ko na. Nangroon ng ibang itong at na po ko na ito tiyan ko. Kasta nga rin. Di ba yun tayo magbagam kahit mga kasarta? Kahit ko nga kasarta, ada urnong ko. Ngayon masampay ng umanay. Ang jakit mo sawin. Ulit na, di mo't pa yung madlaw ito tiyan mo. Ada guro rin na pintas sa trabaho sa Jai, Manila. Iso ito tawag kanyang tigapsat ko. Dito mapasadaak iti aldaw ken rabi. Suldok laing iti half day. Kahit nga sawen, dito masapulak iti duwang rabi, duwang aldaw. May salang aldaw nga suldot. Kano ang gubertayang magpay, di ada dumanin. Kahit mo saman itang ibagak nga masikukak, pumanaw ka, umadayo ka. Dakdak ka lang nga rin maurnong ko sa Jai. Iti manu nga aldaw. Ano nga aldaw? Iti manu nga bulan. 2 nga bulan. Muna 3 nga bulan. Dakil tungo na yung tipuksit ko. Di ikarigatam nga barakasan. Basta ikanaglang ti 3 nga bulan. Di mo balay baga. Masang ka nakasagana nga mga kasar kanya. Kaya aman, basta makauray ka. No talagang kahit na kay kasar. Uray mo pa'y papaala. Uray mo gastos na nyo. Mangalata lang ti 2-3 nga mga anak kadatang. Mapantay lang ti huwes. Kasar na ta. Mapantay lang mga aldaw ti restaurant. Basta lang gastos. Ano kahit mo si Ore saktag gastos? Si Kamat. Ano yung mata na si Kamat gastos sa mes talulat mga anak sa Indaras, Linilibas. Sanga kahit tikas nga kasar. Sweetheart, kahit ko agad medyo grande mata. Mata may ada mang cater. Sa tato palag aglatson di dua. Oh. Napala kahit mo sa tato palag partit kalding. Ano? Kaslam, sana nga mamati kang gani. Ano nga sa mamati? No talagang kayat na ikasar. Saan nga sa kanpay nga madayo ka? Nga mapanagtrabaho nga gurno? Di ikasar na, pahingo mo na. Sa kanto pa nagtrabaho di Manila. Talaga? Ito na. Sige, bayam ta. Kasarita kang natatangin nanang. Kaya nung kaskasano lang, Domingo numigat ya. Una, into maminsan nga Sabado. Unang Domingo. Umay kam to. Talaga, Robert? Uy. Bawang nga rin mapan di Manilan. Alam, uso di ko na. Ikasar ka pa yung una. Sakbay ka papanak to ng trabaho di Manila. Naulit pa yung ngarod na minsan manon na iting kang panagpapas. Sakbay nga dimano ng titalo nga oras kapag nakalpas ti short time. Intulod nag dito'y balay manon ni Robert awang pa ni tatang kung makidaddan.
O na, itong Domingo, hanggang tubigat ha. Uwin tumamisa na Domingo nga rod. Uwin. No umawag sung bata ma, kaya mo na basta tumawag ka, teksak pagka. Uwin. Kayat mo akit umay ka dagasin nga alain siya paggubraam sa kato itulod. Basta mati dati nga raramiden ng kalagitoyin kat sambot nga raramiden. Mairanra na kami nung kada mga reklakan nga. Ngayon na awan ti mga reklakan nga, tawagan ka. Umay ka alain sunduin sa kaitulod ito balayo. Dimteng ti kabigatan na kadigit sumasarno pa nga aldaw manunemi. Itong astang sumangpedak dito'y balay, manunemi. Basta remadanon ko datatang, kastama tayong ganitata delio, ngagsangsango. Ay, dakagaya mo na na. Huwag datang. Adakay matata. Ay, wala. Ada malintad ko kinitatang mo. Saan ang nasken pa nga agluto kayo. Gapot na nalpasin nga luto tintad ko. Opo, kita maruang kamadlao na yung tata. Ay, jing balasan ko. Tang. Amo ma irom kin nga awagan ni manong mo nga delio ti tata. Ubing mat pa iso na. Narawamak mat ngaminin. Okay lang. Kunak ba't kaming kingkit, kumpadre ko, ba't kami kingkit, di tata ko na. Alam no, parang maruhamag to mga awag kingkit mang delio. Pimpinas pa yun, delio latan. Kaslada kami naran tayo kanya. Kita, nagsalita kami kinitatang mo. No, kaya kinapun no, nagtatang pa yun, tawag ko kayong ko ano. Mang Delio, amuyumat nga the boyfriend ko. Tang, amuyumat nga boyfriend ko ni Robert. Kaya di kayo ba't pa nagkasar? Ayan, walit mapasama kintong bigat. Kasano no, biglang agpaspasada ni Delio. Ni Robert kat ba-aksidente kat matay. Allah ni tatang. Allah kayo. Just in case nga ron. Kinamang batig English. Ano yung tatang? Gusto doon yung bagbag nga kaya doon ni Mang Del yung ni Robert. Kita napuutam ka din nga ni Robert kita inikkanak ti ori gatang na kumat sa nga kahanga sigarilyo. Umuno saan kat ne igatang mo ti sa nga buti nga dyan. Ano yung banagana ka din? Engem ni Del yung ay. Saan lang ka deta? Mangtad ti manok. Mangtad iti prutas. Mangtad ti rateng. Mangtad ti libre nga sa daan. At ang bukod na nga balay. At plantasyon na. Nitatang man. Nakadoyan sa kami ng timinom. Oy! Pag-ibos mi palag na ito may isang bilog. Kaluklok at bideta, 4 kantos. Wala na nga, maibos yung pa dududwa kayo. Ururay, miligri ka, duwami. Alam mo, niya man tibagbagag kang kaanak ko. Ipapaangaw mo na tan, di ka mamati. Ngayon sa nga dakas to kas pagkarikan, tada kayo kini Delio, itagkagasat. Tutang mo't panawang kayo malangin. Mga kalatan Juan. Dadamatan ka dem. Imasim ta na imas nga luto ni Delio, kidam ka na imas pa iti luto na. Kusinero pa iso na. Chip ko. Tinawagak ba ng name ni Robert anatanda ti cellphone na. Ore di maturo ka kuman, tinawagak madi. Ore ti kabigatan na madiata. Iti aldaw madi. Iti malem madi. Kalpasan manong name iti 5 ka aldaw. Jaglatang kontak. Sabado, kabigatan na. Isut imbaga na nga. Ajak pagamin baga kinitatang. Tang, Kaya magustom ti mang disturbo ka na kami kini manugang ko nga Delio no kasta nga may imas ti saritaan mi. Kaya imas ti pulutan. O nang manugang ibagbagayon yung tatang na. At naman ibaga ka na kayo. Ay ibaga blata na. Alam mo, duwata lang Akala mo matisabsabali ka na tayo kini Delio. Ano dahil tayo? Nalipatak ba't ibagbagan ka na kayo? Nagtulagan mi kini Robert, ngintong bigat, umita ka doon mga sasawa. Anya? Kasano ka rod?
O mangitugod na pangal daw siyay. Diyak manam mo. Tawaga ma. Kadwa na mga sasawag at sudat na mga amon iti makan. Tilang problema tinukang ganda ti pakaidasaran di kiti potahe. Hindi bagod niyak to di kiti dumantang lalaki ta. Delyo, tumulong kan to. Di may pangaptan niya. Tatang, kit umay ka ng mga asawa da Robert. Siyempre, mangitugod at makanan di balaw-bawon dito sango ti balay. Sa ito mga tutugaw kadalamisaan nga pagyanan ti balunan da nga makaan. Sa agayap kan tumutan Siya pati mangtulong ka na kayo. Tatang ko masaktanak may daas asawaan ni Jing ang moment nga nung kasanot pa nagkurso na atak ti anak mo. Tumulong ka tulad tama ipakita mo nga B-Sports sa kunada. Yan talaga kadimat lang may da mga sasawa. Jing. Uwan Mang Delyo. Sutimbaga ni Robert. Alakit tawaga na at anak kunada. No anang 2 oras no may da. No anya digiti tugot da. No naluton mo. No maluton to pa lang. No amutin saksagana tayo. Alala tawaga mo. Sige tang. Tawaga. Nagtsak mo tila matawagan. Kaya nagsip nga tayo rabiin. Diyan matawagan ni Robert. Ay nagloko ka. Amangan mat dumang namnamat tulad at ito nga maura tayo. Nataramidek. Di, inka dyan balay da. Sakit ba, bakit mo pa dyan balay da sa lutsudan? Bayaan, tatang, dasak timapan. Mang Delyo, man siya timapan? Serbi na da motorsiklo. O kahit mo agad, dyan pa ululsak nga kutsek iti mapanggo o irwar tayo sito sarek. Alam niyo kutseyo. Hoy, halaga ka nga. Ada kumkuutang o kutsek. Ngay sunto ti usarin ta kas pagkarikan lang Into nagkasarta. Umay matan mga asawa da Robert ako nam. Ala, Delyo, ang kamangarod. Amon no, ti apa nga sang makontak ni Jing ni Jing Robert. As digbent laing. Awan sama 30 minutos nga train ni kutsem. Natulat na motorsiklo kong datang. Orayan da karod. Taamo, no anya talaga ti plano da. No kasanot pa may andun. Mag-aumay dadto nga naluton ti potake. No maluton to pa lang. Ngayon madandanagan ak manong naimyak kapagkabak. Bayan ta. Kanyak matin makontak si po di nagtulag ka. Adadan manong name iti panagkapagabak ti sumang pwede ni Mang Delyo nga mangibaga. Mang Delyo, anak ko na da. Anak oras to humayda. Kit kasano nga makaumayda kita, hindi pa lang lawas na nga napangkano sa Manila ni Robert. Anya? Nagtulagan nyo ka na umayda dati ko na ni Amana. Mga asawa gibagbagam kit dan sakit nagtulagan da. Kini Jing ko na. Nga mapanagtrabaho ti 2 bulan sa Manila, saan to agawid, saan to kasar. Saan nga kasat nagtulagan mi data? Ay mga Delyo. Kinabi ka saan ko makontak. Kinabi ka saan ko makontak ni Robert. Manong Nemi, nagsangsangit akon. Talaga nalinuko na kong tiloko nga Robert. Pinangnamnaman na kalpasan na kastoy. Imbaga na nga sa Santo Lamapan, ija Manila ngagtrabaho, itong pas ti kasarmi, nga man niya tinarabin na impatuloy na matlagaan, tinagpa Manila. Kaya't nalang aliklikan na. Manong Nemi, ulitek nga idayal, tinamber na, tapos na lang makabagsarita kami today tangarabi. Aging gama nung naming nag-ring. Ito ay nag-ringin. Sungbatam, Robert. Sungbatam. Hello, Robert. Jing. Robert. Ita lang matawagan kasipod ka na di pa nagsinarap ta. Imbaga nga kasata pa yung muna sagbay magbapang kataman nilang agtrabaho. Gimapay nga dakat naman nilang agtrabaho. Inton bikat, Domingo, niso ti mayo pa nag-asasawa saan? Pasensya ka, Jing. Gamsahanak pa yan nakasagana.
Di nakayat nga ikasar, idin to ta masikugak. Jak pengorod nakasagana. Di anak mulat tapay lang. Tayin to no nakasagana ako, di ikasar kanton. Haga nakakabalasan kasta, di man no. Basta ikasar kanto. Ayop ka. Amok na ko ma. Di ka ba't kaya nagbalin nga na pod no kanyak, Robert. Dari mo anak di balay man ang name taka ayat ko tag-rebelde agwala kahit ko timinom. Hindi tama pa na kita yan datatang. Ne, anak kinuni tatang kun. Mang Delio. Nakaado naman minom kaya tintugkal lang sipit na. Binartag yun sa amin tayo. Ay, ang gubarbartakan ti amam. Diyan man na mo ita. Damad lang nga nakaado na't iminom. Ataog. Kaya niya palang orturahin nyo, Mang Delio. Bagkada nyo labasita na ta, ipanyo sa kwartunan, tapos na makaturog. Lalala, sigarat. Ay, sige lang rin basitan ti, mangamong ka na kita. Kaya dumat pala kayo, sobra tininom nyo. Ituloy ko at tuminom. Uri sakit kahit ko pa tuminom. Sabi kami anyat na pasamak. Awan, tiranta ni Robert yung mangikasar kanya. Hanggang pa'y nakasagana. Naglugo nga Robert data. Alam mo, bilang, kumpadre ko na kumangin, tatang di awag ko kinkuhan. Humay kan tatang, tabagkatang kat, isar ka ni di kwartum tatang, kabuto na bartek kamutin tatang, kahit awan ka duwa kong guminom, ngam ko namit ni Jingjing anak mo, nga duwa kam kanon ti aginom. Duwagam kanon ti aginom nganong name ko nana ket talagang isut na pasamak. Iti sakit tinakam ko manong name no manin uminomak anawa anak manong name ni Mang Delio. Adda kami iti salas manong name itadito yung tinaginuman mi. Di na kanawaan Mang Delio. Sa kilo tinakam ko dinaramid tayo si Robert. Sige. Na yun ang pangardino mo. Tapno sa mo ito nga pupuutan mo niya tarabidik ka. Ana? Ano ako nam? Nangig mo gaya? Nangig ko! At yung bagama. Awan di problema no saan nakakikasar ni Robert. Na? Siya di mangikasar ka. Oh, di kang sasaw, di kasda. Di mo kaya di kaya ni Robert. Ano yung tikaya na? Di mo lang mo, nakasatlayang na, kagat-kagat, kakirab-kirab. Iti man sanas mo? Kayak mo ta. Kastoy? Ala, amang no. Tohon tibag danagam, di masinturog ni tatang mo, o rin magkita na. Kaya nakarikip ng tentiri daw. Dito'y supas, dito'y supa, di salas. Apinikat ng matanti badok. Amom sa ngasalak nga nakabra. Animal ka, Robert. One animal na dyan nga, Robert. Babae mo siya akon. Ana, syaklatan. No, kaya natin kumagat-kagat. Kaya ko. Kaya medgaya Mang Delio. Kaya pwede mangan. Nure ka sa no klase panangan. Kaya surom lakit din. Ano tararamidin ni Robert. Taramidak met. Kaya nga dilpatan. Dildildilan. Deta makni. Pirit-piritik pa kini-kinitin. Ano sa kunam. Ti amo kitag-tagainip ko laeng ng nalaus nalabas ti Bartek ko manong name ng Marikrik nak manong name di kita aramid ni Mang Delio nga ti panang ipagarup ko ket ni Robert di mga aramid manong Robert siyak ni Delio lala sige Robert ko naman lata galing mo
Ala, kasta. Isarik mo ba sa mo kasla pagkiwar at halo-halo. Kasta. Hindi pa nang ipag-group ko manong name kat ni Robert. Hindi mga aramid nga mangkirab-kirab kadigiti man sanas ko. Ken mangan manong name ti adda itinagbaitan digiti legs ko. Nga nakamamayat ko nak. Limaeng ka Robert ko nak. Tada sa baling estilo nga aramidan na manong. Pinuyutan na pa ko na mo. Nagbara. Nagmayat na sumrek itibara na. Limaing kamadgaya man, Robert. Naulit pa na minsan manon na imi doon nagtikwarto kalpasan nga sinakroy na kadisirek na ako ni tikwarto. Kanito'y manon na imi nga nagkaida kami kaniti parbangon manon na imi karakrak ko pa nakmanen nga nakapuutak kat na usawa nakmanen. Sino ka? Ay, nahamit mo kanyak mang delyo. Inaramid ta ko naman. Bagay nga sana ka nga ikasar ni Robert. Kunak nga dakmat nga siya timang ikasar ka. Manuot kami. Iti namin na ito ng kuntaway. Jakayat. Ano di mo kayat? Kalpasan nga napasama ka namin na doon. Jakayat naglalakay. Sana kat ka na kayo na yan. Kasi nawarti kayat mo. Kasi ni Robert nga tutubo nga aring na. Tricycle driver lang, ang pinanawan na ka. Inuta siya, kada kapudpudno, kada bukod kong balay, at the farm ko, at the pekutsek. Kinibat patek ka. Hindi pa lang ibat patek ka. Isog na po na nga. Sa anak nga, nagayat ito sa bali. Sa anak ka sumardang kaking kantsa kagbaligin ang mga sawa kang ka. Awang pagdarangkam kinitatang mo. Tama nugot nga balin nga manugang na. Kapag nabayagan nga tatang tiawag ko kinkuhana. Nawan nga rod tinaramidak manong name. Tawarag kadkedak ko ma. Nakaananos mo't manong name ni Mang Delio. Hoy, nakaadado dagiti ited na. Kat ni tatang manong name alalukuin nak, ngidurduron na tirik nak. Kanya pala sa pulong kang kuha na balasan ko. Umanugot kan nga kasar kayo sakbay nga madlaw ti panagdakil ti tiyan mo. Kasano nga ro din ni Robert tatang? Yayatim ka di pa lang na dyan lalaki nga saan naman among atong palen ti Karina kang ka? Nakasimsimple. Common sense. Kung todo timon. Tatang man. Ano nga ro? Padasik pala kontakin ni Robert. Gano'n talaga nga din nakayat. Puwentang. Magkikasarak kinig Delio. Tinawagan ni Robert Manong. Si Mongbat. Mawag ka, disturbo ka. Madamat ubra. Talaga nga di kaagawid nga magkikasar kanya. Sana pa nakasagana ko nakmet. Tunanong nga ron. Kalpas ng tuwang bulan. Ipas mo pa lang muna. Tain to no, mabaling pabunyagan agad dan to kasarkin bunyan. Mamatiak na ta. Diyak kaya't aganak kabalasang. Albert. Robert ko na. Robert. Kano saan kang mauray, iti makalawas, makikasara kon ka ni Mang Delio. Anya? Kinapod no na. Adan na pasama ka na kami. Kaya di bagang nga saan ka pa nakasagana. Nabartay ka. At napasama ka na kami. Gago ako mga rod nga mangipasar pa kang ka. Ang gusto talaga nga di kakayat nga kasar. Sa itatamo ka dan na o. Pamparakong pato. Makiasawa ka lang o bibiyang ko. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi naman payada mga ibaga kanyak ngay aglalakay kunadang amang manong nemi na may mayat ni Delio
ngem ni Robert. When? Kaya taos to isuna manong name sa anak tong agbabawi. Kaya tinarapahap kong kasar manong name nga dakam kumaki ni Robert iti agkasar. Kaya iso tinapasamak, iso nga laeng tanidelyo tinangi kasar kanya. Nakadaduma nung name iti taraken na kat manong abaka tinaparte ang naletson, babon, manong alames manong name kada manong kalding. Kaya tinalawa manong name nga farm na sadya tinakaangayan ti reception. Nakadadog iti may kat nang ibaga nga kanyak nga nakagkasgastak kan. Tawarin na tainganan ni Delio ng responsable nga asawa ng agpalinto nga ama. Kinawanin sa pulag pa manong nimi. Ito kaada ti kinabaknang nga ikikutan na. Manong nimi, iripas nga ikon tinoon ng anak ko nga babae manong nimi nga ni Delio itinang tinagan na nga Angelica kanon. Awan pulos ti panagduwa-duwak gabutam. Ipapaay kiniparparik na ni Delio ti pamateg na iti anak ko apud no nagtaod kay kuan. Kastamat manen manon name di sumarno may kaduwa nga anak ko Delio Jr. ken iti may katlo ken bunso. Sana kapulos kang babae manong name nga iso tinak nagtungpalan. Gabuta pagkimyamanak unay iti Diyos tain regalo na kaniyak ni Delio. Na talagang iso iti para kaniyak amagtad kanyak ti ragsak nga sang kapamilya. Tanan ni Robert ko mga tama nung name iti na asawak awan kasto yung ornos kental na kenragsak anamay iti nagsagsagrapa nito. May panggap kini Robert manong awan pa'y asawa na. Ngayon adukan nung nagitagsusukat po no masubla-sublat nga live-in partner. Tataan nga siya laga nga seryoso ken awan sat kahit na panahon ang mga kasarwan o maikalot ako na. Maglagid din manong name ta inlisinak kini Robert. Kaya maglagid din ta adalat ta idi ni Delio anong uray idi panangibawin ko tiriknak ken kuan. Dahito iti pagkasalita ak manong name naman pa'y kunada nga saan ko ninamnamang isut katong palak nga misumat at talaga tinaykari. Kaya wala gamiyaman ako ng kinapod Diyos kabutayin turong nak at talaga tinalintig na dana. Sabi ko mama nung name it at dapat na ibatik nga liliwa kan pagsarmingan tibihag kada kitipadak nga dimngeg kan nagbuya. More power to your program anong and God bless. Tuwing karatagkaman nga pagkayam mo, Jing Jing. Thank you king ka Jing Jing iting ka pa nagsurat pa nang ibura iti pagkasalitaam. Thank you mat kada kiti naruway nga naggabuya.